Hello guys, welcome back dito sa ating channel. Bago ka dito sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-on ang bell para ma-notify ka sa tuwing may bago tayong upload. Ano nga ba ang topic natin? Ang topic natin ay tungkol sa tutorial kung paano gamitin ang keyword, tags at description. Kaya kung ako sa inyo, tapusin nyo tong video na to dahil may share ako sa video na to. Okay guys, simulan na natin ang tutorial. Una sa lahat guys, dapat meron tayong YT Studio. At kung wala ka pa nito, download mo na to sa Play Store. Importante lang na meron tayong YT Studio kasi dito natin nilalagay ang thumbnail o ini-edit ang thumbnail. Dito rin tayo pwedeng gumawa na o maglagay ng description o tag o mag-edit ng title. Okay guys, check lang muna natin to. Ayan. May nakalagay na sa description natin. Ayan. Meron tayong keyword, tool, apps. Click natin yon. Sa Play Store ko lang itong dinownload. Ayan, type natin whiteboard. Halimbawa, type natin whiteboard animation. Search natin. Then pindutin natin ang keyword suggestion. Madaming keyword din na pwede mong pagpilian, na pwede mong ilagay sa tag o description. Importante na ilagay mo to sa tag para madali ka mahanap sa YouTube o ma-search. Pwede rin lahat yan. Pwede rin lang kahit ilan lang. Tapos copy nyo. Kung wala ka naman nito, pwede naman to search sa browser. O kahit anong browser mo meron ka. I-search natin to sa Google. Type mo lang yung keyword tool.io. Mag-search dito. Kahit anong ilagay nyo dito pwede, depende sa content nyo, kung anong content nyo, kung ano yung nilalaman ng video nyo. Search nyo dito. Halimbawa yun sa akin, whiteboard in animation, kasi ayan yung nakalagay sa video ko. At ito yung content ko. Ayan. Whiteboard in animation. And whiteboard animation in kind master. Answer suli natin.
Yan, maraming lalabas din ng keyword. Pili lang kayo dyan kung anong i-click nyo. Pwede lahat. Pwede naman kahit ilan lang. Sa atin tama na yung 3. And then copy nyo. Copy natin. Back natin. Punta tayo sa YT Studio. Tapos click nyo yung video na paglalagyan nyo ng tags at description. Click nyo sa taas yung parang lapis na yun. And then copy paste natin yung kaninang nakuha natin sa keyword tools. Copy paste natin sa tags. And save na natin. Okay guys, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat ulit sa panonood nyo. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, subscribe.